ang dos bosabos. Garo ang mahong ka eh. Anong Daraho na ikutan lang mo? sa araw kaniyo. Iyaman sana. Human san. Maaman, the same man lang. Oy, wala na pagkabanggi mo. Wala na pagkabag mo mga kados bosabos. Ako po si Tito Ray. Ako po naman, si Boy Agta. And Ngayon na syempre, pagka 23. sa 23 na, madali yun. 31 days to go. 31 days to go bago Bago mag-Merry Christmas and a Happy New Year. Bekene, men. Sabi ko nga subagos ako yung programa sa radyo. Paabutan naman itong pag-gibo ng mga New Year's resolution. Yan. Paulit-ulit. Paulit-ulit. Kaya sabi ko, ansa ko yung New Year's resolution na ngunyan, dai na mag-gibo ng New Year's resolution. Dahil man sana nasusunod dyan, pastid yung iyan. Lalo itong sabi, ma-diet na nga. Ma-diet na nga ako. Mga after 6 nga ako ma-foods. Ayo, after 6. Baka mapasala kita sa spelling. spelling. Saka sa pronoun. Basta. Pronunciation. Nagparasarain kita ka nakaaging Martes. Tamayo kita. Bigaharapot kita kan sa mga viewers. Ano po kaya, medyo may pig-ayos lang si Samo reading internet. Nagluya si connection. Nagka-problema eh. Nagka-problema si Gusto connection. mi na po kamong ribayan kung si Sayman ka mo. Nagpupuan siya sa Letter? basta consonant. Ano daw kung ang sa tuyang sponsor na smart matawan kitang mag-antena. Ay, si iyo. Baga. No, si sa tayong smart, kundi man, si Globe. Ayun, di ba? Si Smart and Globe. Smart and Globe Baka talagang matawan kayo ma-provide. ano te sponsor tayo kang ano. Yung kampanya Francia. Francia. Diba? Salamat Yan. po, Kiraray. And then, syempre, belated happy birthday to Kagawad Lito del Rosario. Yan, ohoy, sir! Count say, happy birthday. Happy birthday. Related. Belated, huliman daw at magaling. Nahabol pa din. Kulang na ang samuyang electric fan. Yan. Ang Black 21 Dash 4. Yan. Dito na nailig si Sir Lito. Medyo namimiss mi na ika, Iyo. sir. Kaya, Bikini Man. Yan naman. Si mga nagbo-birthday dyan, happy birthday Happy po. birthday po. Happy Yan, birthday po. happy birthday na. Deta araw ka mga... Iwas Deta na, taba ka Deta araw mag-birthday pa. Di man lugod. Di man lugod. Madali na po pala madali na ang Kamundagan Festival. Ay, kamundagan dyan sa, sa Ciudad ng Naga. December 3 and 4. Yan ang tentative dates. And 10 days kang Pero sure na yan eh. Pero, abangan po nindo yan. Ito baga nangyari yan dito, Ray, duman sa Sa Plaza Rizal. Sa Plaza Rizal kang nakaaging Setyembre. Kami Kapiyastahan. dyan Francia, mga local bands. Oo. Nag-perform. Mhm. Tapos niyan kita duman nagparayaba-yaba. Yan. Sa December 3 and 4, maya-bayaba na naman. Maya-baya mag-aaray po kami dyan. Tapos gano'n may dyan eh, may lightning of the Christmas tree. Yeah. Hoy! Si makakabilang kang Christmas lights. Ayo, magana. Magana ning senda na itong JMR Coliseum. Sabi, pinabakan na nga kanduang niyo si JMR. Konsise ang makakabilang ng Christmas lights. Christmas light, oo. Nabibilangon mo yan, nagkikimat-kimat. Ay. Dahil pwedeng bilangon na itong dahil papigi-ilawan. Kaya pigilawan, dapat Ayo. nagkikimat-kimat. Nagikimat-kimat na. Bibilangon po nindo yun. Yan. Pero mabilang kayo ka lang sa sarong lugar. Ayo, dahil ka magrani. Kaya ka magrani, okay. Oo. Pwede ka mag-ikot. May to eh, may kuryente pa dito eh, pag Oo. ranahan mo eh. Yes. So, baka ka ma-grounds. Okay. Pasapabakan kami ni Kuya Boy sa December 3 and 4. Ayan, dyan naman sa Plaza. Plaza Quezon o Plaza Rizal. Basta nyaon dyan. And naman, maorugmahan naman kita dyan. May mga bands. Mga banda. Oo, pangorag na banda. Matindi na naman eh. Ang ko yan eh, kada banggi, karo 20 seating banda. Iyo, mga iyo garo mga 20 city. Bawasan mo ning 20. 4. Yan. Tulusan na po. Pero data aram. May mga surprises. Aram mo si Mayor Son Legacion,
Halo niya na ng plano na gusto niyang utrohon to. Talagang ano Nagkaano lang kaya, nagka-problema lang ba kaya baga sa weather? sa weather na may mga barabagyo kita kaya ano. Pero ini yung garo didiretso ni Mayor Son. So kasi ugmaon si Mayor di sa araw gani yung ang si local band, si local entertainers, iyo ang kita ang kita ang Yeah, kasi dapat tangkilikon ta si mga artist sa iyo, lokal. iyan ang ansaro sa mga kasi sabi ta nga ni Tito Ray, ako kumbaga personal na kumbaga opinion ko. Sa imong pananaw. Sa kung pananaw man lang po ini kung tama man lang niyo. Iyo. Pag nagpipiyas sa Iglesia de Dignaga ka mga nakaaging taon, mga nakaaging panahon, perming ang nag-entertain sa tuya, mga hali sa mga hali sa Manila, si mga artista, si mga Si mga bistado na. Tsaka isipon mo, garo baga sa harong mo, nyaw ka sa loob kang harong mo, pag may nag-abot ng bisita, kita ang ma-entertain sa bisita ta. Dapat. Bakong si bisita, yung papa-entertainon mo Iyo. sala. Sala na naman ang mga sistema na naman. Di naman ko na- high blood na naman ko na nga. Kaya marining ginibo. Ayo, maraming ginibo na. Kita na sa nag-iistimar. Iyo, si mga local bands, High blood ako. local entertainers, iyo dapat kita mag-entertain. May Yan. mga bisita sa Naga. Yes. Kumbaga, hiyahambog taman. Yes. Si mga local bands, Oo, mga tsaka local artista yan. Dito man, ilingon mo pa din sa ito yung mga local artists, mga tugang ta. Di mo ikakasupog, matitindi po yan. Panalo baga? Ay, Kaya basta suan yung mga LG yung na sistema na naman. Kaya ang gigibohon nindo, yung mga local artists nindo. May kaiwal na ang gawa. Kaya yan ang obheto kang kang local government kan Ciudad Dignaga na niyan, kumbaga tauan ning onra o kaya i-feature ang mga local artists kan Ciudad Tama Dignaga. yan. Ayan. Kumbaga, wow, pag-alik kan si bisita, mat-oragon na pala Matitindi niya pala si niya. mga local ba sa Mansanaga City. Oo, nag-rock and roll ka ninyo. Nag-rock and roll ka ninyo ngamin, sad pa. Sad pa! Enroll ka ninyo ngamin! Sad pa! Tsaka, igdi sa araw ganun Tito Ray na pigi-feature ang mga local artists kaya. Nahihiling dyan, natatawa na din pagkakataon. Ang sa yung mga local artists, na mahiling kang mga bisita. Bakong itong lang, mahihiling talang sinda sa indang mga gigs lang talaga. Which is, ang nagdudurman man lang, si mga Si mga si paragimik. mga locals man lang. Mga O pag araw ganing mga darakulang mga events, mga national events na Peña Francia, nahihiling talaga na feature si mga artist. In pagkakataon kasi ito yung mga local artist, mga local bands na mapahiling ang talents nila na igwa pong mga Bicolano, igwa mga taga-Naga na mauurang talaga. Kalma. Kalma. Kumalma ka. Baka pagturumba kita rin. Biglang inatake si Dua. Gano'n naman yan itong sa kagubatan. Oh. Sa kagubatan. Si Diyosa ng kagubatan. Hoy. Nagtaon na ning mga kumbaga mga gigibuhon ka mga kahayupan. Yo. Ay kang gamgam araw ka nang gigibuhon mo, makakalayog ka ngayang halawi. Ika ngayang agila. Solo ka ngayang nag-live dyan. Gustong-gusto mo ngaya ang matibay ka ngayon sa mga bagyo, pigsasagasa mo ngayon. Diyan ka ngayon nag-enjoy, nagtataas ka ngayon. O ika ngayon, unggoy, araw ngayon gigibuhon mo. Pero ngayon, may mga araw kaya na mga sitwasyon. May kulang duman, ning apat na mga hayop. Oh. May kulang duman. O di, si Inot na pagtauning powers kang ni Diyosa ng kagubatan. Si Fairy God Mother. Si Fairy God Mother of the animals. of the animals. Kumbaga nagtaon na duman siya. Alat kang ngaya. Hain ngaya si Damulag. Hoy. Di pigharanap ng itong mga ibang mga. Ay, Tigarap yung mga kahayupan. pighanap ka mga kahayupan. Ay, mayo po ngayon, Fairy God Mother. Baby po ngayon aram. Si Baka nga Ayo. Mayo man. Si Duwang magkuya. Ayun. Tapos, Pagkalahi. si Halas. Oh. Hain nga si Halas, mayo. Tsaka si Tanga. Oy.
Tamayo ngayon yung apat na niyo. Iyo sa nga ang mayo. Iyo. Iyo lang po ngaya, very godmother ang mayo ngaya. O sige na nga, magharali na nga kamo, okay na nga. Okay na nga kamo. Pero nga paapod nga, ngunyan. Si Apat, Si apat kung harain yan. si Tanga, si Damulag, si Baka, saka sila Solas. Harain nga yan. Uy, nahiling ni Tigre. Oh, Si Baka sa si Damulag. Damulag. Nagkakarigo sa sapa. Huba. Tapos sabi na ni Tigre. Uy, hinahanap nga kamo ni Fairy Godmother. Iyo. Ha? Ay, nagkakarigo sa... Dumali na kamo, taang guto na. Tanong nga, mataong nga ni mga powers ta. Iyo. Magdali na nga kamo. Di, sabi ni, dali-dali si Dua. Di, paduma na sa, Kiperi Godmother. Very good mother sa atubangan. Tapos si Alas niya naman. Yeah. Niya naman duman sa atubangan. Tsaka si Tanga. Iya. Sabi ni very good mother. Oh. Baka. Oh, nagkaribay nga kamang bado. Kada dali-dali kan luwa. Kaya baga kumahiling mo. Iyo. Si Damulag, piot. Iyo. Si Baka to. Si Baka. Aralwag. Aralwag. Iyo. Kidamulag dapat to. Iyo. Si kakadali ninda yan. Nagkariribay. Nagkariribay. Ano mga hayop niyo? Kamu nga yang duwa. Tapos tigaro nga ikaw mga taong pakarigos, karigos nga Iyo. naman. Ang sa kuya nga yang gigibuon sendo, kamu nga ang makakatabang kang mga tao. Iyo. Sa inda nga yung paghanap buhay. Oh. Maraya pa man nga kamo. Kaya wag pag nag-uuma. Iyo. Sila muna nag-aarado. Iyo, sila Arado, nag-aarado. iyo. Minsan baga ang baka, yuma. Ima, baka oh. Pag nagutom nga yan, kakakanon kamo. Aray. Di na po ngayon kami mga kanulag yan. Di, nakagapos ka mo. Iya. Iya, mag-ano. Sino ka pa rin sa Barangkyaw. Iyo. Barangkyaw ka pa rin, Damulag. O, ikang nga halas. Mhm. Dahil ka nga kung saan ka nga nagduduman. Tapos si halas ka to, naglalakaw pa. Pero makanoso nila. Naglalakaw ng lasulas. Kalagol ka ngayon tigtitintaran. Iya. Mga nararaot niyang pamilya. Ininot mo na nga si Adan, saka si Iba. Iya. Damay siya. Kirat mo na niya. Sabi ni Very Good Mother, magpaon ngayon yan, malakaw ka ngaya, gamit an sa imong daghan. Kaya araw sa kaya. Yung kabaga nagkakamangkamo. Tapos iwasan ka ngayon ka mga tao. Ayun. Tayo ka ngaya ang nagtaon ng mga tentasyon Iyo. para kasala ka. Yung ano mo si Iba sa kasi Adan. Ayun. Sabi ni Tanga. Mamundo si Tanga. Mamundo si Tanga. Pero nga ikatanga, tama pa kumbaba ka. Niling nakadako. Ayun, salit-salit pa siya. Iya. Ano na nga siya, nagsasalpiti na siya. Si Tulo, puros Ayun, negative. Ayun, negative. Tapos ang huna niya, negative man sa iya. Iya. Tataon man siya ng negative na mga power, sabi. Salit-salit na nga niya po. Dali, pangay ko. Tatawan pa nga ko ng negative power. Nakahiriling si itong dati na. Nakaparalibot si Iba. Sinda na lang apat ang nasa hot seat. Yan. Nakaparalibot si Kabus ng mga kahayupan. Iyo. Nakahiriling siya nakararog yan. Di ka dakol mga hayop. Yung mga hayop na ito, niraon duman. Kakahayupan na to. Yung kahayupan talaga Yung nasa mga hayop palibot. pa siya. Ano tapos ito? Habi na ni Very Good Mother. Tayo ka ngayon mapakumbaba ka. Wow, yeah. Magayon si entrada. Ayun. Sadit ka lang pati ngaya. Ayun. Ika ngaya. Tataon pa ka ngayon ng power. Na kung sisay man ngaya ang makagat mo, magagadan. Sabi ni Tanga. Iyo po. Oo. Nadamog ka nito. Ang bugod. Ang bugod. Nadamog ka nito. Nadamog ka nito. Ayan. Tapos salit-salit eh. Kamu mga hayop ka mo. Pig-arog nga pa kayo sa elepante. Nadamog mo daw. Pag kinagatak niya, nadamog mo ito. Kaya ka itong mga, katong mga ulang hayop.
Very good, mother. Ano nga ni po ito? Pakiulit po nga. Madawag Linda. Pakiulit po nga ya. Naanggot si Very good, mother. Ta naging hambugon siya. Yeah. Sabi ni Very good, mother. Nabad trip si Very Good Dapat Mother. trip eh. Iyo. Dapat naging ano lang siya eh. Humble. Humble, dapat. Humble. Dapat. Sabi na ni Very good, Naghambog mother. ang hayop na ito. Sabi na ni Tanga. Sige na nga, Very good, man. Ulit na nga niya. Ulit. Kulit! Nganing yang maaraman nga kagabas. Ulitin mo na nga ngani, ulitin na. Pakulitong kang hayop ka. Ano sinit-sanit ka? Yeah. Di sa kakulitan, naanggot na si Very good, mother. Ayaw lagod nga, tao uliton ko. Ika nga tanga. Kung isa nga ang makakagat mo, Oo. gagadanon ka. Na-reverse. Na-reverse lagod. Di yun na tong nangyari kita nga. Hanggang ganyan, di niya na nababawi. Iyo. Oo. Kaya palang Pag kinagat ka ba ganita nga? Pipiripis na hayop ka. Magkatulong kang hayop ka. Kaya iyo yan. Kaya yun pala nangangaalamat Iyo, alamat yan eh. Iyo. Ah. Kaya, Kinama Very Good Mother. Sige na. Sige na. Ulitin ang hayop. ulit na. Kaya magkaroon na lang din da. O kung mga hayop ka mo na daw, Nindo. Dahil po na daw, Very good, man. Pakiulit na po. Ang bungon. Bugun kaya. Kaya, Ayun na yan. siguro to si Tangang Pula pa. Ay, si Tangang Pula pa to. Antik. Astid yung tanga yan. Hoy, ito rin, nagpapadagos pala ng ano, ang second Vice Mayor Cup. Gusto ko lang na yung ano, Sige lang. second Vice Mayor Vic De Villa Cup dyan sa Calabanga. Second Vice Mayor Vic De Villa Cup Basketball Tournament. Gusto ko lang i-ano niyo. And hi kay Kuya Vic De Villa, kay Vice Mayor. Open Division, Inter-Barangay 18 and above and 18 and under. Karawat para sa pagkasararo. Diyan po yan sa Calabanga, Camarines Sur. Pangduwa pa lang ini dito Ray, pero talagang kadakol ng mga participants. Kadakol ng mga parakawat diyan sa Calabanga. Ini po, hatod po sa indo ni Vice Mayor Vic De Villa, asin kang SBP Calabanga, siring man kang Municipality of Calabanga sa pangingirat man ni Mayor Eugene Severo. And ang sangguniang bayan ng Calabanga, ang SK Federation Calabanga, and then syempre ang Hoops Club Calabanga. Sa pagkikipagtabangan po o kaya sa hatod po kang nagsa-sign language. Ilag ka na lang dyan sa gilid. Diyan ka lang dyan. Hatod po iniyo kang 3N Bakery. Elizabeth's Bread Stop. Atod po ni Amorsolo Perez, ABC President. Gian Aliana Construction and Supply Corporation. Loco sa Kalye. Princess Pacardo Hardware. Dana Rica Trading. JMJV Marketing. 9 Balls Marketing. Bonbon Cockpit Arena. Atod man sa tuya. LFC Bakery. Villa Casiano Resort. Villar de Villa Store, and Calabanga Cockpit Arena, and Mikoy's Pizza. Ay, salamat po kay Vice Mayor Vic. Yan. Sabi ko, hilingon mo niya ako, Vice Mayor, sa muyang ipopromote dyan sa muyang programang Dos Bosabos. Yan, marina pagkabangi po kay Vice Mayor, baka maimbitaran kita dyan ni Vice Mayor. Yung sabi niya, Okay ni Mayor? mapaano da siya, mapagaro exhibition game sa mga tapos kita daang ganitong commentator. Sabi ko, Corner. let's do it! Yeah! Narin yan, narin. Tapos sabi ko, nyako, dapat live streaming mo. Iyo. Dapat iguning Para ma-promote sa ibang lugar. promote sa ibang lugar. Yan. Saka may iwa kitang kumpletong team nyako dyan sa bagay na yan. Yan. Kumbaga, red. Anong read ang Dos Bosabos? Siyempre. Nasa sa Indo lang po yan kung medyo naluluyahan po nindo. Kami po, always ready po kami.
sa mga bagay-bagay. Taka paabuto na po ang December, ang holiday season. Ang samuya pong team, at abo ko na pong sabihin kung arin pa duman ang mga bakantiming aldaw. Ay. Ba, dapat po pag nagpabuka mo, ilaw mo na. Ma-check muna kita. So, kung ano po, gusto po nindong kung anon kami, maging maugmapuan sa indong party, i-message lang po nito kami. And duman sa mga, duman sa mga Marifair, may referral man kita na itataw sa inyo. Siyempre, Pasasalamat. kumbaga, Halimbawa, na-refer nindo po kami sa sarong kliyente na kami po ang maano. may Kami gift po, check. Ay, ka, may regalo. may regalo po. May sobre po kami tataw sa inyo. Pagbukas mo po, thank you. Yan. Ipo po kaming maray. ulay lamang ko yan ay ning maning kwinta. Ayaw maning kwinta nga. Bako, we will pray for you. Yeah. Thank you. Love and prayers and thank you. Ayo, dos busabos. Yeah. And more And power. Anuhon ko ngayon iyo. Prayers, sabo mo yan. You. Ayan. Dapat love and prayers. Love and prayers Yan, will do. Yan. Nag-pray na ngayon ako. Dahil paglingawan, nagbuburonos naman siguro. May mga target man. Baka mahirasan po nito kami. Kami, aram ang pupugan nito. May kaming todo ng trabaho niyan. Sarado pa sa mo yung kumpanya. Hindi ako mabukas pa yan. Si building nga naman sa Panganiban, may mga kahoy na mga tungtong sa kamatis. Ayun, tsaka may multo. May multo. Nakulaan tulak ng multong ito. Itagot na sa pangarang. Miguel. Si Gobre. Bro! Yeah. Namimiss ko na ang timpla kayong kapis ako pagkakaaga. Iyo. Sabi ko na may pagmati ito sa imo. Nagtitimpla na ako kayan. Bro, Yeah. Bro, flowers. Bro, flowers. Flowers. Akuon ko yan. Ang sports nando kayan, fencing. Ay. Tapos makarakantan pagkatapos. Sana maulit muli. Saka siyempre, sa mo yung Gcash, siyempre man, nag-bonus na. Hoy! Baka Gcash naman, mo lang, 0910-347-2074. And then siyempre, si mga gusto pong pa-advertise din, kasi hindi pong mga Mga business, mga establishments, mga company. Oo. For a very reasonable price po, mga tugang. Ha? Tatabangan mi po kamo hanggang sa gusto po nindo. Kumapang material, pwede mag-produce. Yes, kami po ang ma-produce para po Ma-shoot. sa indo. Ma-shoot, kang sa indo po. Gabos po, and then yung mga AVP po nindo sa indo pong mga parties, feel free po na kontakon nindo po kami. May touch po yan na pang ABS-CBN yan. Yeah, kasi Kasi si mga ang team. nasa likod ng camera, puro mga nagkataranggal. Ayan, Puro so, potap maning so, pwede ka mo kayan. May mga business establishments po, feel free na i-ano po nindo yan. I-contact po nindo kami. May mga nagko-contact na siyempre, may mga nadideal na rin po kami mga establishments. Kaya again, kami po nag-i-invite man po sa inyo. Si iba na gusto pong po. Thank you so much. At duman sa mga kaurulay mi na po na mahihiling po nindo yan ang mga masunod mi mga sponsors. Mga kaibanan mi po igdi po sa mo yung programa. And pasalamat mi po sa indo ta nagtiwala po kamo, sobra ang tiwala po nindo sa mo yung programa. Thank you po. And siyempre sa masunod tang episode, Kuya Boy, manana-agrari kita ng electric fan. Yes, Nagabot na si Duwang Truck eh. Ayan, bigahalap na lang si ayuda pa hali kay Sabi kay ba ni Sir Lito mag-text lang sa iya. Iyo. Kaya lang birthday kaya, Busy pa to. busy pa. Si winner tangani sa ito si Dulong Marites. Dulong nga ito pa nag-claim eh. Inda eh. So tanda lang siya ning Itaw na lang 2 weeks. sa ka-apelyido. Yeah. Ray Dulong. Ayan.
Sige, mag-greet muna kita ning mga... Mga messages. Yan. Ali ki Francis Asorin pa shout out daw tabi kang Mang Juan. Mang Juan. Yan. Ano ni tugon ni Laika? Saro man Ah, ni yung iyo. saro man yung babae ro man ni. Iyo. Niyo. Yan. Oo. Itong tugang ni Ate Lights. Oo. Sa Sorsogon ni. Taga Sorsogon. Ayo. Di na kul na Sorsogon. Ayo, man sa Sorsogon. Pagbilot ka pa baga. Ayan, Sorsogon. Na pasulsogon kita. And si Chris. Uy, Chris, kumusta? Shout out po kay Chris Aguila and then sa Aguila family na taga dyan sa Inapatan na buwa. Musilamon dyan. Baka nusun dyan mag beauty pageant. Ta naman. Ladies and gentlemen, 2022 Miss Inapatan. Itong rugado, ano? Bibigyan ako yung makaano ng mga Mary Miss. Proud ka na. I'm from Miss Inapatan. Ibang hiling mo eh. Oh, sana all. Sa kuyan, igaman yan sa Legazpi. Naman naman mga, kaya ka ba barangay Tagas? Iyo. Mm. Tapos igwa sa Kalabanga, Barangay Dominorog. Miss Duminorog 2022. Ay ka pala si Kadruga Gungwa. Karalaban sila, Miss Inapatan, Miss Dominorog, Miss Tagas. Oh. Tapos yan sa Melor, pang Miss Balagbag. Oh. Ang pinakawari kaya, Miss Karangkang. Duminorog. Naapatan. Nagbalagbag. Dahil ka, Natagas. Ngunyan. Karangkang. Yun yung malaban sa Miss Universe. Kangkang digdi, kangkang duman, karangkang. Naduhan. Naduhan. Yaman na! Soblaks ni, gapo ni, tagas! Bakong tiko, bakong tanos, balagbag! Magayon na beauty pageant dyan. Ay. Umpagal ko na. Mapagano na naman yung programang ini. Duha digdi. Duha duman. Dinuhan igdi. Dinuhan na. Inapatan. Napatana! Bagong tiko, bagong tanos, balagbag! Pasensya na kamuta. Inot nag-ilusyonan. Nag-araguman. Duminorog! Baka takihon ka. Pagkarere ka na makaprograma ka mga beauty pageant na niyo ay. Hi! Sabi di. Musnad na sabi ni Miss Ivana Si Miss pagmati. Gusto mong ganuning maapatana! Mauli ka kayan sa kabaligan. Luwas mo karo ka karangkang.
Sabi ni ni Chris, gagi. Hain ka na, Chris. Nasa ibang bansa ni? Parang. Yan, si Chris. Hello po, gandang gabi po sa inyo sa Clarita. Ano yan? Bensinil. Ribares. Ribares, yan. Hello po, Marina Pagkabanggi po. Salamat po. Garong magalangon na si Ma'am Clarita. Mapagalo na naman. Idol, pa-shoutout man po kami dito sa Antipolo, Minalabak. Maluyang sounds, dahil ka mo mag-iwal. Si Insan ini si Insan. Si Insan eh. Boy Ags, luya boses mo. Subago yan. Yeah. May kawat ngunya ng balonga. Duman sa Basketball. sa Calabanga. May entry talaga ang balonggay. Pag nagpaano man ang balonggay, mga barabara ko, Miss Balonggay. Yeah. Miss Balonggay. 2030. Yeah. Ang arga yan. Yan. Grabe ka mong do. Happy lang, gandang gabi, sabi ni Eden Francisco. Thank you so much, Ate Eden. Salamat po. Ayan, sinasabi ko eh. Okay, so Giraray po, abangan po ang Kamundagan. December 3 and 4. Nagadalan si Pading Alden Flores. Papailing ta rin next week in yung mga pelikula ta. Oy, si Alan Relioso, nagdadalan sa Oy, Europa. from Europa. Ay, Yun na, Spain. Spain. Bekenemen. Yan naman, pade. Ansa mo ya pong bawas-bawasan. Gcash number. 0910-347-2074. Pade, mag-Christmas naman ba? Magpadara ka naman dyan ng Maski pera. mga 5,000. Hindi ka naman kwarta dyan, dollar. Or, Haba ba ang 5,000 kaya? Ano yan? Hindi, 5,000 times 3. Babaon na yan sa Inday. Makaano lamang baga. Kumbaga, ansa Si Ma'am Babes, tuya. nagdadala na, iling ko yun. Yeah, sis Babes, hello. And kay Sir Paul. Sabi ni Chris, sa bahay. Niyan ko dyan sa Indo. Okay, sige. Yan. Dahil ko na nahihiling si Chris eh. Sige. Si Eric Flores nagdadalan, si Thank you. Teacher Lisa nagdadalan, salamat. Oy, si Pading Jovel Villamer, yaon dyan sa Dubai, thank you. Salamat pa din. Maray na pagkamakbikenemen. Pade, bigyan naman pade. Nasa konsensya naman indo yan kung sakali man. Si Pading Jovel, si dati ning, AC Engineer sa 23. Dahil ko nagkaroon inabutan eh. Year 1962. Aday pa mundag si Paderes kayan. Okay, sa ito yung mga partners, salamat po. Salamat sa Gatkulas, Batangas Lomi. Naglipat na po ang Gatkulas. Diyan sa may San Agustin. Kanaman. Mayo na po siya dyan. Ito pong hahambog mi ni Tito Ray na masiramo na Goto. Goto Batangas. Naglipat po siya diyan sa may San Agustin Kanaman. So kung gusto po nindo mabisita ang lugar na yan ni Sir Mike, ang legit na Batanggenyo na yun po ang nagtitimpla kayo, nagluluto. Talagang legit na Batanggenyo. Gatkulas, Batangas Lomi, and Goto. Tapos itong Shami. Tsaka ano pang mga noodles, mga the best. pansit. The best po. The best. Every Friday saka Saturday may gimmick diyan sa Corbada Tres. Corbada Tres, thank you. San Isidro. Zone 3 kang San Isidro, Naga City. Yan. And every Friday and Friday. Saturday may banda, may pero everyday po yan, may performer. na bukas. Monday, sarado sila. Sarado para sa Monday. Para sa maintenance. Maintenance, alright. Yeah. Sige. Kung na rin pasyaranta naman si Ma'am Betchy duman. Sige Kasi po. shoot na pala ng commercial. Tama. Ayan. Noy Maki, salamat po. Thank you. And then kay Kuya Fred, sa Razorback by Fred and Bumble Grill. Bumble Grill, thank you so much. Deep Pro, thank you. Sa kabos po mga partners mi na niyaan po na nag-aando yung sa tuya. Ang Happy Animals and Bark and Bite, salamat po. Kay Kuya John, salamat. Cold Brew. Thank you. Suzuki Suzuki Otonaga, maraming salamat kay Kuya Joel.
Si Kuya Joel, ahon talaga eh. Ano yan, perming na, pag ilingan mo sa SM, maaalin na sa Sorsogon. Ayun. Kasi sa May haling kasi Singapore. mahilig ka rin sa Suzuki. Ang gamit niya Suzuki. Dakula. Eh, yun ako lang paka-auto. Ayun. Takong sa ditsan? Ano lang yan, itong Celerio. Ayo. Suzuki. Yan. O kaya ano yan? Ito kayong saro? Isuzu. Isuzu. Dakula to. Pagsadit, Depende. Pagsadit. imimi. sorry po. Di mabusin na yan. Mip, mip! Ang busina nga ni minsan. Kang mga taga naman sa Dusma. Patido. Patido, Di ba? ano? Pout. Pout. Hello sa mga taga partido. Shout out Dos Bosabos, sabi ni Don Razonable. Thank you po. Ayan, sige. And Ay. Miguelito, Thunderbird Group. Yan. Garo, kuya pa yung nagtuturo matuma na naman kamo dyan. Si Nono from Kanakman, shout out sa Kanakman. And Pare, maray na pagkabanggi. Jovil Villamer, O yan, thank si you. engineer. Ma-send na ni si Parinjo Bill. Ayan. And kay sis Babes, nakaantabay man. Sige. Okay. So, grabe po. Salamat po kasi nung pagantabay, inaabot na naman kami ng oras na nga magpaaram. Magkita sa tayong programa. Kuya ni kita, maluwa-luwa na naman kita ta. Bibisitahan to itong mga nagbali sa pageant. Sige. Arin naman ang bet mo. Ha? Itong Dominorog. Garoyo. Aranilan to sa mo eh. Gibo, salamat sa liwat po. Ako si Tito Ray. Ako man po, si Boy Agta. Pwede po nito kaming i-follow sa samuya po mga Facebook, so social media accounts mo po, Facebook page, TikTok, YouTube channel. Dos Bosabos PH Yes, sa YouTube, apo. saka sa Instagram, saka sa TikTok. And then, nasa mga pong page na dyan at Tito Ray at Boy Agta. So, i-follow man po nindo ang samuyang ano. And then, syempre, samuyang one-man technical man. Yan. Thank si you so Kuya much. Kim. Thank And you. Salamat sa 35,000. Salamat po. Hindi po. viewers. Hindi po. Salamat. Ang sa indo pong mga nakaiban. Ako po si Boy Agta. Thank you. Sige po, Tito Ray. Goodbye! Bye-bye!